So last but not the least, we have the Melcon model unit. Again, it comes with a standard lot area of 164 square meter and a floor area of 135 square meter. So yun, pares na pares lang talaga sila, Sir Allan. So si Melcon lang yung naiiba yung layout. We can check it right now. Alright. So as you can see, sir. Yes, Sir Allan. So dito makikita nyo, we have a sample ng sasakyan para makita nyo yung space pa for another car. Yes. Yan. So dalawang sasakyan talaga yung kasya dito. This is a SUV, tama ba, Sir Allan? So ito pa yung space niya. So talaga yung mga van natin is pasok na pasok. Yes. But one thing is, Melcon is very unique is you have your access to your lanai Yeah. agad. Also dirty kitchen. Dirty kitchen, yes. So siya lang yung merong access sa side door siya. So Kasi kung galing ka na malengke, mag-grocery, yeah. Diretso ka na sa yung dirty kitchen. Exactly. So this is the lanai niya, Sir Allan, no? So kapag daan mo dun sa access door mo sa side, pwede ka nang madiretso sa yung lanai, relax, sit. Or kung may yun nga, may pinamili ka, you can straight go directly dito sa inyong dirty kitchen. Very nice. Yan. Yeah. So ito yung space niya sa likod, Sir Allan. Ganyan siya ka-spacious. So sa kanyang dirty kitchen, kasama ni mga built-in cabinets, yung ating washing machine doon. So pinakalikod yung dirty kitchen niya, hindi siya dun sa side. Yes. So the Julieta and the Abigail nasa gilid. But the dirty kitchen of the Melcon is at the back. But wait, there's more. Meron din siyang pa-chef effect dito. Ay, wow! Siyempre, pag nagluluto ka, chef, yung manok. Diba? Meron siyang sliding glass. Oo nga.